Ang kapayapaan po ng Diyos natin mga ating Panginoon sa so Kristo ang uh, manatili sa atin. Isang uh, magandang araw po at uh, magandang gabi. Ano mang oras po tayong uh, dumadating sa inyong inyong mga lugar sa iba't ibang panig ng uh, daigdig. Welcome po sa ating uh, ang Dating Daan uh, Worldwide Bible Study yan. Ang atin po ngayong pagtalakay sa iba't ibang mga isyo ng pananampalataya ang ating pinagbibigyan ng pansin. Kasama po ng ating mga kapatid sa Church of God International, sama-sama po kaming nagpapasalamat sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon na mayroon po tayo. Sa gabing ito, sa pagpapatuloy po ng mga paksa na pinag natin sa ating Worldwide Bible Study, narito po ang kapatid na Eli Soriano. Kapatid na Eli, magandang araw po sa inyo. Magandang gabi mga kapatid yan sa Pilipinas, mga kababayan. At kung ano man ang oras sa inyo sa pagdating sa inyo ng ating programa. Salamat po sa mga taong ngayon ay nakatune in sa atin. Salamat po sa Diyos at tayo magpatuloy muli dito sa ating tinatalakay. Kung natatandaan ninyo ang atin pong tinatalakay, yung sinasabi nila na Big Bang, Primordial Soup, tapos yung Evolution, Natural Selection, mga ideyang naimbento less than 200 or 200 years ago. Alam nyo, mga kapatid, ano, the Bible have existed since the, we may say, since the time of the patriarchs sa panahon ng mga uh, patriarkang Israelita at sa panahon ng mga apostol, beyond the apostles back, nandoon na po ang Henesis, nandoon na yung... Actually, yung Henesis at saka hanggang Deuteronomio, isang aklat lang po yun eh. Yun ang aklat ni Moses na sinasabi sa Biblia existing na po yang aklat na yan 3500 years ago if we are going to investigate according to experts the book of genesis was written way back 1513 BC meaning adding that to 2000 it will roughly be 1500 plus or 1600 plus 3,600 plus. Ibig sabihin, halos 4,000 taon na umiiral ang Biblia, especially the book of Genesis because it's the first book written. And it is not just a coincidence kasi ang book of Genesis ay book of beginnings. Book of beginnings. Kaya nga tinawag na Bereshit o itinranslate na Genesis sa Hebrew. From Hebrew to Greek. Bereshit, Genesis. Alam nyo mga kapatid, ang gusto kong ipunto sa inyo. For almost 3,500 years ago, walang tao walang balita, walang anumang dokumento na nagsabi na ang tao galing sa unggoy. Wala noon. O galing sa bakterya o sa one-celled plant or one-celled organism. Wala pong nagsabi noon eh. All throughout those uh, long, long millennia of time, 3,500 years, 3,600 years, wala pong informasyon sa kahit anong dokumento, kahit anong kwento, kahit anong fossil records na mayroong nalagay na ang tao galing sa unggoy na malataong malaunggoy na unti-unti nang nag-reside yung buntot at naging tao na yung sinasabi nilang missing link. At yung pangunang-unang missing link na pinagbabatayan nitong mga sentipiko raw sila na umasa na lang kay Darwin. Siguro mga ano rin itong mga sentipiko na claiming to be scientist pero umasa na lang sila sa mga deduction at mga palapalagay ni Darwin, sumunod na lang sila. Kasi nga naman, mahirap na mag-umpisa kang mag-isa, sisya sa atin mo lahat ng bagay. You will just take it as gospel truth, tapos eh, papaniwala mo na rin sa iba na ang tao galing sa unggoy, galing sa ganun. Eh, yung missing link na sinasabi nila na nagpapatunay na ang tao galing sa hayop, was listed as one of the top 25 crimes of that century. Ito po ay nasa Time Magazine. Pakibasa mo nga ito, kapatid na Daniel. Ito po, um, the top 25 crimes of the century. The fake ape man. Eontropus uh, Dalsoni was the scientific name of this alleged missing link. And it would have been an extremely early example of a creature showing both human and ape like qualities. At 375,000 years old, it put England in contention for a cradle of humankind being found in the Sussex town of Piltdown. The first Englishman, he was proudly called when the anthropologist Charles Dawson found him in 1911. For decades, down man was cited along with neanderthal man and the heidelberg man as an example of early hominid life in europe then in 1953 the fragments including a jawbone were tested they did not contain enough fluorine to be the age that dawson claimed worse the jawbone was that of a 10-year-old orangutan its teeth ground down to simulate age, and a crude chemical wash applied to the bone to make it appear ancient. No one knows who perpetrated the hoax. Dawson had died in nineteen sixteen very quickly, however, built down became a synonym for phony, and England's claim to antiquity was cut short. by several hundred thousand years. Tinan yung kawalang hiyaan niya ng hindi mga naniniwala sa Diyos. Sinabi nila, no one knows, sabi, kung sino ang gumawa nitong kawalang ito. Pinagsama yung jawbone ng isang uranggutan sa bungo ng isang tao para palitawin na may pagkakahawig yung tao at saka yung uranggutan iyon daw ang missing link nakita nila. But in 1953 the fragments including a jaw bone were tested. They did not contain enough fluorine to be the age that Dawson claimed. whereas the jaw bone was that of a 10-year-old orangutan. Its teeth, talagang kawalang-hiyaan eh no. Its teeth ground down to simulate age in ano yung yung mga ipin ng gutang ano parang ineke ganon siguro para para mameke and a crude chemical wash applied to the bone to make it appear ancient sabi ng Time Magazine no one knows who perpetrated the hoax who will perpetrate it except Dawson and his colleague people who do not believe in God, scientists who are not really scientists, to fool people and to make a hoax just to prove that you are telling the truth is the worst crime, worst lie, especially when it concerns the honor of the Creator. Para alisin mo yung honor sa Diyos. At patunayan mong tama si Darwin na walang Diyos, walang creation, ang nangyari ay eh, big bang, tapos ng big bang ay eh, primordial soup, tapos ay eh, evolution. No? ang sinasabi kapatid na Daniel sa 1422 ng Roma ang pananampalataya mo na nasa iyo ay ingatan mo sa iyong sarili sa harap ng Diyos. Mapalad ang hindi humahatol sa kanyang sarili sa bagay na kanyang sinasang-ayunan. Actually, this is a principle of truth. Ah, uh, yung sinasabi ni Paul na blessed o mapalad, happy is he who has no reason to judge himself for what he approves mapalad yung hindi humahatol sa kanyang sarili sa bagay na kanyang sinasang ayunan. Kaya sa court, eh, meron tinatawag na pre-conference. Eh. Ipapatanggap sa mga nagdidimandahan, ito ba talaga bang totoo ito? Tatanggap sila pareho o hindi? Ngayon, pagka natanggap mo na sinabihan mo, yan, eh, totoo talaga yan. Ngayon, along the course of the investigation, eh babalik ta rin mo yung sinabi mong totoo yun. papasok doon yung tinatawag sa batas na, ano yun, kapatid na Daniel? <laughs> ano yun sa batas? Stoppel po, kapatid na Eli. Oh, yung stoppel. Under the rule of stoppel, yung tinanggap mo na, hindi mo na pwedeng yun e baguhin. Ganyan ang isang wise na paghatol sa husgado. Abang hindi pa nag-iimbestigasyon, wala pang hearing, tatanggapin na ng mga parties ano ba talaga ang gusto niyo sabihin, ano ba talaga totoo. Maghahayag sila under the rule of estoppel. What you have already admitted ha, and declared, you cannot in any manner uh, baguhin mo pa yon because you will fall under the rule of estoppel. Eh ito yung sinasabi ni Pablo eh mapalad ang hindi humahatol sa bagay na kanyang sinasang-ayunan. Ano ba una mong sinang-ayunan? Sinang-ayunan mo na ang Biblia totoo, na may lumalang ng buhay, hindi galing ang buhay sa Big Bang. Sinang-ayunan mo nung ikaw ay nagsiseminarista pa na ang Biblia totoo. Ang sinasabi sa Biblia, totoo. Diba, sinang-ayunan nyo yon kayo pa nga ang nag-aangkin, mga katoliko, na kayo ang naggawa ng Biblia. Kayo raw ang nag, may utang na loob daw ako sa kanila dahil sila raw ang nag-compile ng Biblia. Which is an outright lie. Napakatinding kasinungalingan. Kasi nung panguna, wala pa katoliko, ikinumpile na ang mga banal na kasulatan, ayon kay Pablo sa ikalawang Timoteo 3 at 15. At mula sa pagkasanggol ay iyong nalalaman ang mga banal na kasulatan na makapagpapadunong sa iyo sa ikaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran. Na sinasabi ni Pablo kay Timoteo as early as 60 AD. Kasi nung isulat yan, 60 A, 65 AD. Eh, no? Sinasabi niya kay Timoteo, All scriptures inspired of God or given by inspiration of God is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. So meron na silang compilation noon. It is as early as 65 AD. E eh, kailan ba nabuo katoliko? 330 AD? 600 AD? iba-ibang mga pecha? Eh, malayo pa sa hinagap niyong magkakaroon ng katoliko, nakakompile na yan eh para ang kinin mo ngayon na kayo ang nag-compile niya. Kinumpile na yan ng mga tao ng Diyos. At ang isa sa mga taong nakapag ano niya, nakapag preserve yung Essenic community na yung nakitang Dead Sea Scroll noong 1947 ana nakalagay sa mga banga sa mga earthen jars yung mga balat ng hayop na pinagsulatan ng mga libro ng Biblia at ibang mga bagay, natuklasan noong 1947. It was aged as for uh, 400 years before Christ. Wala pang lapas sa hinagap na magkakaroon ng katoliko noon eh. Kinukumpile na ng mga tao yung mga banal na kasulatan. Ang punto ko, wala dyan sa mga kasulatan na yan, wala sa anumang nasa labas ng mga kasulatan na kahit sinong nangahas na nagsabi na ang tao galing sa unggoy, no? Ang tao ay galing sa bakterya. <laughs> Matindi kasi nung halingan na lumitaw after nito uh, lang na nakaraan 200 years. Noon lang nagumpisa yan eh. Pero all throughout those millennia, thousands of years that was, have passed barely 4,000 years. Walang ganung ulat na ang tao galing sa unggoy. Walang nangahas na gumawa nun. So yan eh, parang bagong imbento, bagong kasinungalingan sa panahon ni Darwin. Kaya ako, hindi naniniwala dyan. I prefer to believe the Bible. Walang batayan kasi sa Biblia. Ito ngayon ang batayan na gagawin ko sa inyo para tayo maniwala na mayroong lumikha ng buhay. Hindi ito galing sa aksidente ng Big Bang, hindi rin ito galing sa primordial soup, at hindi rin galing yan no, sa tawag nila ngayon na ano, natural selection. Kasi in the very early age of the universe, sabi ng mga talagang siyentipiko that the universe is fine-tuned. Ang kahulugan ng fine-tuned, almost exactly, exactly, uh, in almost every point, ay eh nasa order. Nasa tamang order. Tamang distance, tamang movement, tamang lugar. yun ang kahulugan ng sinasabi ng scientifico na fine-tuned. Ang universe existed in a manner which can be called fine-tuned nung kahit nung bata pa ang universo. Para ngayon sabihin mo, ito produkto ng Big Bang o ng aksidente. How can an accident or a Big Bang without an intelligent mind or an intelligent power put everything in a state that we can call fine-tuned kung baga sa radyo, minsan merong static, ano? hinahanap mo kung paano yung tuning. no? May tuning device ang radyo. Eh. Para nakapokus, nakapokus, nakapokus. Ayun ang talagang dapat na lugar, yung fine tuning na tinatawag. E eh, ganun ang universo, sabi ng mga nakararaming scientifico, halos lahat sila, e eh, fine tune. Ha? Basahin natin ito kapatid na Daniel. The universe really is fine-tuned and our existence is the proof. When you take stock of what's in the universe on the largest scales, only one force matters, gravitation. While the nuclear and electromagnetic forces that exist between particles are many, many orders of magnitude stronger than the gravitational force. They cannot compete on the largest cosmic scales. The universe is electrically neutral with one electron to cancel out the charge of every proton in the universe. And the nuclear forces are extremely short range, failing to extend beyond the scale of an atomic nucleus. When it comes to the universe as a whole, only gravitation matters. The universe expands at the rate it does throughout its history and not at a different one for two reasons alone our loss of gravity and all the forms of energy that exist in the universe. If things were slightly different from how they actually are, we wouldn't exist. Here's the science of why. I want you to pay attention to that particular declaration. Sa, if things were slightly different from how they actually are, yung kalagayan nila ngayon, kung iba ang kanilang kalagayan o kilalalagyan, pati yung kanilang pag-ikot, pati yung galaw ng mga nasa universe, we wouldn't exist. Here's the science of why. Bakit they believe that the universe is fine-tuned? Hindi pwedeng mas malayo, hindi pwedeng mas malapit, hindi pwedeng mas malakas, hindi pwedeng mas mahina. All are exactly fine-tuned. Why? Ito po yung susunod natin. Tuloy mo kapatid na Daniel. Here's the science of why. Imagine that you came upon a thin, tall, rocky spire here on planet Earth. If you were to place another large rock atop this spire, you would expect It would topple over and either fall or roll down one side, coming to rest down in the valley below. It would be unrealistic to expect the rock would remain perfectly balanced in the configuration where a heavy, massive object remained in a precariously balanced state. When we do encounter this unexpected kind of balance we call it a system in unstable equilibrium sure it would be far more energetically favorable to find the heavy mass at the bottom of the valley rather than at the top of the spire but every once in a while nature surprises us when we do find the proverbial boulder balance in unstable equilibrium, we talk about there being a fine tuning problem. Fine tuning is an easy concept to understand in principle. Imagine that I ask you to pick a number between one and one million. You could choose anything you want, so go ahead, do it. Pick a number between one and one million. Any number that you choose. I'll go ahead and do the same. There, I've got mine and you've got yours. Now, before I reveal my number to you and you reveal your number to me, let me tell you what we're going to do. We're going to take my number once we reveal it and we're going to subtract it from your number. Then we're going to compare what we get. With what we actually expect. And this is going to teach us about fine tuning. My number was 651,229. When you subtract it from your number, whatever it is, here are some things that we expect. There's a very good chance that the difference will yield a six digit number. Number two, there's a better than average chance that the difference will yield a negative number, but around a one in three chance we get a positive number. There's only a very, very small chance that the difference will be a three digit number or fewer. And if our numbers match exactly, it's very, very likely that there's a good reason, such as you have psychic powers. You've read this article before, or you picked and knew my number beforehand. If the difference between these two numbers is very, very small compared to the numbers themselves, that's an example of fine tuning. It could be a rare, random, and unlikely coincidence. But your initial suspicion would be that there's some underlying reason why this occurred. If we come back to the expanding universe, that's the situation we find ourselves in. The universe appears to be enormously fine tuned. On the one hand, we have the expansion rate that the universe had initially close to the Big Bang. On the other hand, we have the sum total of all the forms of matter and energy that existed at that early time as well, including radiation, neutrinos, normal matter, dark matter, antimatter, and dark energy. Einstein's general theory of relativity gives us an intricate relationship between the expansion rate. And the sum total of all the different forms of energy in it. If you know what your universe is made of and how quickly it starts expanding initially, you can predict how it will evolve with time, including what its fate will be. A universe with too much matter and energy for its expansion rate will recollapse in short order. A universe with too little will expand into oblivion before it's possible to even form atoms. Yet not only has our universe neither recollapsed nor failed to yield atoms, but even today, some 13.8 billion years after the Big Bang, those two sides of the equation appear to be perfectly in balance. Ayan. Nakita nyo, mga kapatid, ano? pinaliliwanag dito kung paano natin masasabing ang universo ay fine-tuned. Un yung kanyang ginawang halimbawa, yung isang isperika ang tawag doon, parang uh, parang thin, parang isang bagay na mataas na mataas uh, pero payat siya. Pagka yung bagay na mataas na yon, na payat, pinatungan mo ng isang bagay na mabigat, ang tendency nun, madudurog yon o kaya babagsak yon yon mawawala sa order. Yung spherical na payat na mataas na mataas, parang payat na mataas na mataas na bagay. Ang punto riyan, ang, ang pagkaintindi ko dyan sa sinasabi ng nagformulate niya na noon, sa universe, walang ganun kang makikita. Na, merong, dahil merong mahina lang siya, pinatungan ng mabigat, na nabagsak. Walang ganun. They are perfectly fine-tuned. Ano? One matter that exists, co-exists with others. In a very, very smooth and very, very fine-tuned manner. Mahirap lang ipaliwanag sa Tagalog ano, na eksaktong eksakto. Ang ibig sabihin ng sinasabi nila ang universe ay fine-tuned. Lahat ng bagay nasa lugar. Pati ang kilos, pati ang gravitational force, pati ang pati ang lahat ng bagay sa universe naka-fine-tune. Para bang ang ating mundo dapat talaga ang ating mundo ganyang kalayo sa araw. Kasi pagkatay nalapit pa ay masusunog na tayo. O kaya, pag nalayo naman tayo, eh tayo naman eh mayayelo. So, eksakto lahat. Ito, sinasabi na ng Biblia, yung binasa ko sa inyo noon, yung cosmos na ginagamit din ng siyensya. Ang universo, eh, parang yan ay kosmos. Merong orderly arrangement. No? Fine-tuned in relation to one another a galaxy is fine-tuned fine-tuned that within the galaxy where there are billions of stars that moves and exist there is no practically violent accident no. ang ating planetary system according to some experts can be between 4.7 and 5 billion years. Pero itong planetary system natin, eh, billion taon na, oh, hindi naman nawawala sa lugar eh. Kung hindi yan naka-exacto sa lugar, eh, magbabanggaan niyang mga yan. Especially considering the pull and the push of gravity. Ang gravity po kasi, ang magnetism, maaaring itulak o maaaring kabigin ang isang bagay. E tinan niyo ang order ng ating planetary system. So within the planetary system or solar system, it is very very well example of fine tuning. And going outside the planetary system or the solar system, we will still encounter Things that are fine-tuned. Kasi ang ating pong solar system, napakaliit na bahagi ng tinatawag nating our own galaxy, our local galaxy, which is the Milky Way galaxy. Ngayon, itong Milky Way galaxy, may billions of stars. Isa lang po dyan ang araw. E, billion yan. Marami ring mga ibang planeta. E, hanggang ngayon, maayos naman eh. Kasi kung dito sa ating galaxy, magkakaroon ng violent collisions, apektado tayo eh. Tayong mga nasa mundo eh. Salamat sa Diyos, walang ganyan ngayon. Ano? At itong lalabas ka naman sa Milky Way galaxy, kung consider mo yung pinakamalapit na galaxy sa atin, yung... Pero kasi tinatawag na galactic plane eh. Kukonsider mo yung ating kapitbahay na galaxy na billion-billion din ng stars doon, yung Andromeda galaxy, and other galaxy surrounding our galaxy. Eh makikita mo, mayroong order talaga, may fine-tuning. Na pagka ang isa rito mawawala sa lugar, eh magkakaroon talaga ng napakalaking aksidente, patay tayo. Sabi nga ano, mga ano, patay kang bata ka. Uh, pagka nawala sa lugar yan. Yan ang prueba, mayroong fine-tuning. So, to deduce or to even think that the universe is the product of an accident like the Big Bang, is not wise. Hindi matalinong pag-iisip ito. Nabasa na ba natin noong nakaraan na ang Diyos ay eh, hindi Diyos ng aksidente, hindi Diyos ng, ng pagsabog hindi dios ng kaguluhan the original word used is akatastasia in greek akatastasia is instability ang kahulugan ng greek word na akatastasia ibig sabihin ang dios ay hindi dios ng instability but he is a god of order god of is god of order it contradicts directly the idea of the big bang if god is a god of order so he created everything in its order it's not the result of an accident like the big bang things coexist in order when god created everything and the entire universe created everything in order fine tuned in relationship with each other taking the vastness of the space and the galaxies that are in space according to the book of genesis it is created it is not uh, the result of an accident yun ang pinupunto ko eh Yang mga bagay na yan mga kapatid, yan ang kinokontra ng big bang no na walang gumawa, nagkaroon lang ng pagsabog, kaya nagkaroon ng mga stars, kaya etc. Cetera, etc. Cetera. I will invite your thinking now and intelligence using the Bible as my basis. Alam ko, di naman ito pinapaliwanag ng mga siyentipiko eh. No? With God's help, will humbly tell you a story more believable than the story of Darwin more scientific than the story of darwin basahin natin ang awit kapatid na daniel the book of psalms 949 he that planted the ear shall he not hear he that formed the eye shall he not see it's a principle of logic and science speaking about the creator of the ear. God created the ear. He planted the ear. Shall he not hear? Or he that formed the eye, shall he not see? But ko sinabi ito, principle ito ng logic at principle ito ng science? Why? E paano kang makagagawa ng isang bagay na nakakarinig kung ikaw mismo hindi ka marunong makarinig? Paano kang makakagawa ng isang bagay na nakikita kung ikaw mismo hindi ka nakakakita? For you to understand the sense of sight, you must have in your own self the sense of sight. Ba't ko sinabing scientific principle ito? Tinanin nyo, ang tao nakakarinig, Nalaman ng tao, paano siya makakarinig? At paano gaganda ang pakinig? Kaya yung mga naggumagawa ng mga concert hall, yung mga convention centers, naggumagawa sila ng fine tuning eh. Ang fine tuning, kung paano ilalagay ang kisame, ano ilalagay ng materials, para mag-absorb ng sound, para marinig ng tao nasa loob yung magkaroon ka ng maayos na pakikinig. No? Ano ibig ko pong sabihin? Bakit ang ating tinga may mga kurba-kurba? Ano? Bakit ito may kurba? Hindi na lang isang butas na diretsyo. E may gumawa nito na nag-intelligent design nito. Parang hindi ka maniniwala sa isang hall na walang eko. Nakakainis kasi yung eko eh. Itay, tay, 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 tay. tay. <laughs> Di ba gano'n, ano? Ah, kapatid na Daniel. Di ba disturbance yung, yung echo? Opo, kapatid na Eli. Lalo na po kung uh, ito ay hindi naman talaga kailangan. Kasi meron po na echo na sadyang ginagawa pag sa mga kumakanta. Pero yung echo po na... Hindi kailangan doon sa isang uh, ganito lalo na pagtitipon eh nakaka-distract po dahil sa bumabalik yung sound uh, sa halip na maintindihan mo diretso yung sinasabi noong speaker ay hindi mo po masyadong maintindihan dahil nagpapatong-patong po yung uh, salita kapatid Ayon. kaya ang isang convention hall o oh, isang concert hall was designed with the right materials ano? With the right materials and with the right substances and the right designs, mga curves, mga etc. para walang echo pag nagsasalita ka. Kagaya ng mga cinema ngayon, ano? Ang galing, pati doon kung saan ang galing yung sound, doon mo maririnig sa si speaker eh. Ang punto ko, mga kapatid, ganito. Pansinin nyo ating tenga. No? Bakit ito? Hindi na lang isang butas na diretsyo ah yung sound, nire-regulate niya yung pasok doon sa eardrum. Ha? No? Kaya, pag nasagap ng tenga, weather from this direction, masasagap niya, no? Kasi kaya ako sa yun, pag ginanong ko yung tenga ko, hindi na maganda sagap sa eh, oh. Pag tinakpang ko na pag So, pag ang pala, ang tenga natin, binaliktad mo, doon nakalagay doon, eh, parang kang tanga. <laughs> no? makikinig ka, tatalikuran mo yung tao. So, tamang-tama ang lugar ng tenga. Tamang-tama rin yung design. Naisip ko, kaya pala itong tenga, mayroong mga, may mga kurba-kurba, may malalim. Nire-regulate pala yung sound bago dumating sa eardrum. Hindi lang yun ang dahilan, ba't ganyan ang itsura ng tenga? No? Pati yung mga buto na ginamit sa tenga, hindi actually buto talaga eh. Cartilage, malambot na uri ng buto na o pwedeng mabibrate o pwedeng gumalaw ng konti para i-modify yung sound na papasok sa. Ang galing, sabi ko. E kaya pala ang mga tao nakagawa rin ng parang tenga na nakakarinig. Kasi naintindihan niya yung principle kung paano nakakarinig ng na maayos ang tenga. One more thing that we must not forget. Yung tenga, laging may grease. no? May grease yun eh. Yung tinatawag nating uh, earwax. Na ang ganda ng pagkakalagay, but may earwax tayo? Ito ba Accident ba ito? Yung earwax? Yung earwax pala, yun naman ang sasala sa mga bakterya, mga virus, mga punggos na maaaring makapasok kasi bukas ang tenga. Hindi naman pwedeng sara ng tenga. Hindi ka makakarinig. Dapat yan, lagi bukas para lagi kang makarinig. E eh dapat may safeguard. Yung gumawa ng tenga, nilagyan ng safeguard, naglagay ng earwax. Para kung may bakteriya, hindi papasok sa loob dahil napakalapit sa utak niyan. Eh. Napakadelikado niyang tenga. Ito ba ngayong ito? Ito ba aksidente? Big bang ba to alam mo na sabi ko tuloy madalas, ang may Big Bang yung kokote ni Darwin. <laughs> At saka yung kanya mga cohorts, no? Understanding just the ear will give you an insight of the existence of an intelligent and all-powerful designer. Bakit? Siya ang lumikha ng pakinig. He planted the ear and he placed it in the most convenient in the most perfect part of our being. Imagine mo ilagay yung tenga sa ilalim ng kilikili. Eh ano mangyayari sa'yo? Ang tenga nandito. Tama yan. Yan ang perfect part na dapat kalagyan ng tenga. Hindi pwedeng mas mataas at hindi pwedeng mas mababa. Kasi hindi mamimaintain ang equilibrium ng katawan. Miskin ang movement natin, may kinalaman ng tenga. Paano mo sasabihin niya naksidente? Ha? Para makakita ka ng computer na merong dalawang gigabytes, tatlong gigabytes para ma-store lahat ng mga bagay na kailangan. Pwede bang siya na mangyari na lang na yung bakal, yung plastic, mag-pack together, eto na, computer na ako, marunong na ako mag-isip. May nag-design yan. Yan lang Windows eh. It took a Bill Gates to do it. Punto ko, mga kapatid, yung salita ng Diyos, sabi sa Biblia. Siya ang lumikha ng pakinig. He planted the ear. Hindi ba siya makakarinig? So, it, a scientific principle, para makagawa ka ng something na nakakarinig, ikaw mismo nakakarinig ka. There is a pre-existing condition A pre-existing power and designer who planted the ear that can hear. It came from his knowledge or it came from his ability to hear to produce an ear. E eh, ang siyensya, ang tao, natuklasan niya na kung paano yung fine-tuning ng pakikinig, nakagawa siya. Ito, meron ditong tinga, oh. Ito. Ito yung tenga na ginawa ng tao. Yung lumalabas sa bibig ko, naririnig niya, at tinatransfer niya ngayon doon sa mixer. At pagdating sa mixer, irerelay naman sa computer. Pagdating sa computer, ibabato naman ang computer sa satellite para makarating sa inyo. Kaya nakagawa sila ng ganito na mikropono na nakakarinig kasi yung gumawa nito, nakakarinig siya. Ang gumawa ng mikropono, alam niya yung prinsipyo ng pagtatransmit ng sound at pagtanggap ng sound. Kaya ang gumawa nito, at ang gumawa ng trompa, ang gumawa ng mga mixer, naiintindihan nila na kung paano sasagipin yung isang sound sa isang salita, o sa isang tono, sa isang ingay, nasasagip nito. Ang gumawa nito, may pakinig. Kaya naintindihan niya kung paano masasagap ang sound. Siya ang wikang lumikha ng mata. Hindi ba siya makakakita? Ang Diyos ang gumawa ng mata. Hindi ba siya makakakita? Ibig sabihin, bago nagkaroon ng matang nakakakita, may nakakakita na yung Diyos kaya nakagawa siya ng nakakakita, he knows and he understand the sense of sight. Kaya gumawa siya ng eye. Kaya ang tao ngayon, naintindihan niya rin kung paano nakakakita yung mata, nakagawa rin siya ng ibang mata. O, alin yan? Yung camera. Kaya mata yan eh. Nakatingin sa akin, tinitignan ako na itatransmit sa inyo. Nagkakaroon kayo ng idea kung gaano ako kapangit, kung gaano ako katanda. Kasi nakagawaan tao ng mata kasi nakakakita siya. Ibalik mo. Bakit may kamera? yung gumawa niya, naintindihan niya yung paraan para makakita. Bakit mayroong mikropono at saka may mga trompa, yung gumawa niya, nakaimbento niyan, nakakaintindi kung paano makakarinig at kung paano makakapagsalita. Ibalik natin. Bakit tayo may mata? At bakit tayo may tenga? May gumawa. Na yung gumawa nakakakita at nakakarinig. 'Yun ang principle ng logic. Logic 'yun. Eh. And it is also a principle of science. Without such understanding, how can you do something out of iron, plastic, wood. How can you have that exact materials to assemble together to make a camera that sees or a microphone that hears? Ang magagawa yun. Hindi ba yun eh because of understanding? Because of intelligence? Ngayon, itinatanggi nitong mga alagad ni Darwin, wala raw intelligent designer. Matatanggap mo, walang intelligent designer ang computer? Matatanggap mo, walang intelligent designer ang tenga, ang mata? To reject the intelligence behind the computer is totally stupidity. Yun ang aking point na gustong i-introduce sa inyo. Para sabihin mo na walang intelligent designer, everything came into being because of natural selection. Ha! If you really understand the word natural selection, sabi mo, kaya daw ang tuka ng King Fischere mahaba, kailangan siyang kumain ng isda na malalim sa tubig. Kaya daw, humaba ng humaba because of adaptation and natural selection. Eh, katangahan yan, kapatid eh. Talagang may gumawang mahaba na talaga yon. Wala pa akong nakita ang kingfisher na maiksi lang. Talagang yung species ng kingfisher, mahaba talaga at tukanon. Kagaya ng mga flamingos na nanguli ng isda. na nakakita ng flamingo na ang tuka, eh kasing kagaya ng tuka ng parot. Itong mga evolutionist na ito at mga nagsasabi natural selection, kalukuhan niyang inyong ginagawa na yan. That is totally, totally ignoring an intelligent designer. Eh, tinan mo yung pipit. Hindi naman ginawa yung pipit para kumain ng isda. Eh, kaya yung kanyang tuka, maliit lang. Para lang sa mga insects, salamok, mo, sa langaw, kung sino pa. Mga uod. Pero, kung itong mga flamingos na ito, mga kingfisher na to, ginawa yan para mabuhay sa dagat na hindi naman sa lupa. Merong ibong nabubuhay sa dagat eh. O ano ngayon yan? Eh, natural selection. Kalukuhan mo. Sino nag-select? Natural selection daw. Kalukuhan talaga oh. Hindi kayo nag-iisip eh. Yung bang tenga galing sa natural selection? Sino nag-select? para yung tenga ay ganyan ang itsura. Because of an intelligent designer na naiintindihan niya na itong tenga ito makikinig, kaya merong amplifying qualities yung tenga para pag narinig mo yung salita, pagpasok sa idra mo, fine-tuned na. Naintindihan mo ba ako, kapatid na Daniel? Opo, kapatid na Eli. Uh, merong uh... Marunong ka kasi sa mass communication eh. Master mo yan eh. Hindi eh, ba mo naiisip na mismo yung korte ng tinga denotes an intelligent designer? Di ba ganon? Opo, kapatid na Eli. Yun nga ang iniahalimbawa po ninyo kahit na sa mga auditoriums, yung pagdidesign ng mga acoustics, ano, yung pong uh, pagdidesign ng mga concert halls, eh, meron po silang mga sound da bounce na ginagamit din eh. Uh, at meron naman pong mga iniiwasan din ng mga bounce na maaari pong makapag-create ng mga para unwanted na tunog. Uh, at yun po, ay eh, pinag-aaralan nila yung mga disenyo po na yon In the same manner, lalo na po itong pagkakagawa dito sa ating tenga, sabi nga ninyo, imposibleng walang intelligent designer dyan eh. Dahil yung isang simpleng bagay lang, for you to be able to come up with a good idea ng gagawin mo o ipaproject mo, ay eh, kailangan meron kang understanding doon sa gusto mong gawin. Kaya itong sinasabi niyo po na yung lumikha ng pakinig, hindi ba siya makakarinig? Eh, ibig sabihin, pinapakita niyo nga po dito na naiintindihan kasi nung gumawa. Uh, merong nag-design niyan na naiintindihan niya paanong makarinig at nakakarinig siya, ano yung sistema na uh, dapat na gawin para mabuo itong isang bagay na ito. At hindi pwedeng isang bagay na aksidente lang. Kaya nga po, uh, bumabalik ako lagi doon sa pinahalimbawa pinah na inyo na yon. Simpleng bagay lang eh. Hindi naman pwedeng yung camera, eh basta na lamang yan lumitaw na kung hindi naiintindihan yung prinsipyo ng ano ba ang prinsipyo ng nakakakita ka. Paano ba ang prinsipyo ang gagawin mo para yung image na, na, na sa sense ng camera nakikita ng kamera ay maitransmit niya at magkaroon po ng image na mabubuo doon sa monitor. Uh, lahat po na ito, kapatid na Eli, eh, merong intelligent designer dyan. And as a matter of fact, even yung pagkakaintindi nila papaanong uh, yung uh, mahina ay mapapalakas, papaanong yung malakas ay mapapahina, kagaya po nung sinasabi yung design ng tenga, kaya nga mayroon din pong volume control na ginawa ang mga nag-design. Uh, na yun naman ay prinsipyo'ng nakikita natin dito po sa ating tenga na na-regulate na re yung pasok ng lakas because of the curves na nandoon sa ating tenga. Na ibig sabihin, and eh, may nakaka nga ano diyan, naggumawa niyan, na alam niya na maaaring yung biglaan na uh, lakas ng sound ay uh, kapag hindi na regulate, sasabog ang eardrum. Uh, pag walang limiter, eh, pagka yung walang curve at wala yung mga maaaring mag, uh, sabi nyo nga po kung diretso lang yan, eh, mas magiging madali para yan ay ma-infect at yung eardrum ay magkaroon ng problema. So lahat po na ito is a product ng uh, matalinong pag-iisip, matalinong uh, manlilikha, matalinong kumbaga ay isang uh, uh, enhenyero, kumbaga sa enhenyero. Eh meron siyang ano meron siyang principle na sinusunod and understanding the principle on how to do it and how to come up with a specific project eh napakahalaga po dahil kung hindi mo naiintindihan yung prinsipyo eh, hindi ka makakapaglitaw ng isang uh, ng ng isang telebisyon, ng isang speaker ng isang microphone kung hindi mo naiintindihan yung principle much more so itong ating pagkatao. Kung hindi po walang nag nito na, na marunong, kung walang nag nito na mayroong kaalaman doon sa komposisyon ng atin pong pagkatao, eh, napakakomplikado po ng anatomy. Napakakomplikado noong pagkakakunekonekta ng bawat isang sangkap. eh eh, maniniwala lang na yan ay nanggaling sa Big Bang, eh, baka yung neurons niya sa utak niya, eh hiwalay na at na, na, may pumutok na na ugat sa sa utak niya dahil yung utak lang po... eh, eh, kaya nga sabi ko ang big bang doon nangyari sa utak ni Charles Darwin eh. at marami siyang oh, eh. marami siyang naihawa sa big bang na yon na eh kasi ba? sabihin ko ngayon ah, alam computer na yan, kaya nakikita mo ko diyan galing yan sa big bang magagalit sa si ano eh si Bill Gates eh Hoy, ako gumawa niya na. Naka-invento Sabihin mo lang na, hindi, Bill Gates, ako naka-invento niyan eh. Agawan mo lang siya ng karangalan. Magagalit si Bill Gates eh. eh kasi siya naman talaga naka-invento niyan eh. Kaya yung principle ni Bill Gates, hindi nila pwedeng makopya basta-basta yun. Makakopya man sila, dadaan pa rin sila dun sa original na nakapag niyan. And it is a disgrace for Bill Gates for another person claiming that, ah, ako naka-invento niyan. It is a slap on the face of Bill Gates na sabihin mo, ah, hindi, hindi mo na-invento yan. Hindi mo natuklasan niya. Walang intelligent designer. Ang ibig ko sabihin, ganun din ang feeling ng ating Diyos. Ayon sa Biblia, siya ang gumawa ng lahat ng bagay. Pagkatapos ngayon, sasabihin mo, walang intelligent designer, natural selection, na kaya humaba ang tuka. <laughs> eh, dahil sa adaptation, dahil wala nang makain sa lupa, pumunta na sa dagat. At saka, katagal sa dagat, nahaba na ng nahaba ang tuka. Tingnan ko nga. Ha? Kung totoo yan, wala pa akong nakikitang ibon na napakahabang pahaba ng tuka. Eh, kasi, yung mga kingfisher, yung mga flamingos, ganun lang talaga tuka nila eh. Kasi ang kakainin lang nila yung nasa malalapit, yung mabababaw. Eh kung yan eh, rule of natural selection, baka makakita ka ng flamingo na ang kanyang ano eh, dalawang metro. Kasi wala siya makuha rito sa tabi. Eh pupunta na siya doon sa mas malapit, mas mahaba ng tuka ang kailangan niya. It's totally nonsense. Ano? totally nonsense. Everything was created by an intelligent designer intercorrelated things. May tawag ang ano ron eh. May tawag ang siyensya ron eh. Na pinapatunayan niya nung discovery nila sa Precambrian period. Yung Precambrian cambrian explosion. Kasi, yung pre explosion, isa yan sa mga problema ni Darwin. Na, nagumpisa raw ang tao sa bacteria, nagumpisa raw ang mga ibang bagay sa one-celled plants or animals, etc. Kaya meron silang pinakikita Cambrian period, Pre-Cambrian period, etc. Pero meron silang nakita ang, ang archaeologists nakakita ng prueba na sa isang given time, may napakarami ng creatures doon. Na ito ngayon ang pinroblema ni Darwin kasi sabi mismo ni Darwin, eh pagkaganyan ika, masisira yung theory of evolution. Eto, Cambrian fossils. Mo, kapatid na Ito po. Cambrian fossils. The Burgess Shale is exposed in outcrops of fossil rich Cambrian rock on Mount Stephan, high in the Canadian Rockies. Charles Walcott, longtime director of the Smithsonian, found the outcrops in 1909. Walcott collected over 80,000 Cambrian fossils there between 1910 and 1917. Tignan eh, mo ha, ito palang Cambrian fossils na itong na-discover doon sa Canadian Rockies. Yung nag-investiga nito, collected over 80,000 Cambrian fossils. Which, if examined with honesty and without vested interest, will explain that evolution is not true. Why? nag lang sa maliit na single cell plants. Alam niyo ba kung gaano katanda yan? Pakilagay mo nga yung Burgess Shale Rock na yan, kapatid na Alvin. Asa mo kapatid na Daniel. Ito po ang Burgess Shale Rock, elevation 2,286 meter. The Burgess Shale is a fossil bearing deposit exposed in the Canadian Rockies of British Columbia, Canada. It is famous for the exceptional preservation of the soft parts of its fossils. At 508 million years old, it is one of the earliest fossil beds containing soft part imprints. 508 million years old. Wala pa namang million years ang tao sa mundo eh. Wala pa nga thousand years ang tao sa mundo eh. Eh ito, 500 million years old, napakatagal lang na, patagal na matagal na ito. Eh napakaraming mga fossils ng different kinds of existing things. More than 80,000. 80,000 fossils that will practically deny evolution. Bakit? Meron diyang sinasabi si Darwin eh. Tungkol kay Darwin diyan sa sinasabing natuklasan na yan eh, Na Charles Darwin, Origin of Species. Sinabi niya sa kanyang libro na Origin of Species, kapatid na Daniel. Pakibasa mo. If numerous species belonging to the same genera or families have really started into life at once, the fact would be fatal to the theory of evolution through natural selection. Pakita okay, mo, how dare you reject the knowledge of having an intelligent designer. Beginning everything, every life on earth from a bacteria or from a bacterium or from a one-celled animal or plant. Kaya sinabi niya sa kanyang librong Origin of Species, ano? Kailan ba isinulat Itong librong ito na Origin of Species, pakilagay mo sa screen. Sa mga serious students of the Bible like me, yung Origin of Species ay isinulat ni Darwin noong 1859. Wala pang dalawandaang taon. Yung Cambrian fossils, 508 million years na yon. Doon sa Rakis sa Canada, doon sa mga baturon, maaaring yun ay eh, bunga ng pagsabog ng mga iba-ibang klase ng mga hayop na nag-exist na preserved doon sa tinatawag na Cambrian fossils na yon, which is aged 508 million years ago. Sabi ng mga experts. Doon napakarami na ng na mga species na umiiral. Eh sabi ni Darwin, Kailan nakita yung Burgess Shale Rock na yan? Kailan na-discover yan? Burgess Shale Rock. Yan. It was discovered in 1909. 1909. Nung isulat ni Charles Darwin yung kanyang libro, Origin of His Species, ay 1859. Ibig sabihin, nauna nang isinulat ni Darwin itong sinabi niya bago na-discover yung Cambrian period na mga fossils. Hindi na makakaatras si Darwin. Sabi kasi ni Darwin, mga kapatid, hindi kayo ang kalaban ko. Ang kalaban ko itong walang Diyos na ito eh. Sabi ni Darwin, if numerous species belonging to the same genera or families have really started into life at once, the fact would be fatal to the theory of evolution through natural selection. So, mali nga yung natural selection niya. Kung mapapatunayan, may mga umiiral na, matagal na matagal na umiiral, hindi dumaan sa evolusyon, hindi nang galing sa bakterium, eh, umiiral ng sabay-sabay sa isang panahon ito ang natuklasan noong 1909. Sinulat ni Darwin ito 1859. Limampun taon bago natuklasan itong Cambrian fossils na ito sa Burgess Shale. Ibig sabihin, ito ang isa sa pinakamatandang pruweba na nagpapamalike kay Darwin na kaya lang nagkatao, nagkaunggoy, nagumpisa ng million-million, uh, billion years ago. Nag-umpisa yan sa bakterya. O, kasi daw, yung bakterya, billion na po yung taon. Billion years yan eh. Actually, may fossil nga tayo ngayon ng bakterya which existed 3.5 billion years. Eh, billion taon bago magkaroon ng dalawa mas malaki sa isang bakterya. By natural selection, ang lalabas, by evolution, noong mga panahon na yon, dapat bakterya tapos sumunod mas malaki ng konti sa bakterya tapos lumunod mas malaki-laki ng konti doon sa malaki-laki ng konti sa bakterya tapos sa saka nagkaroon ng isda ng maliliit na isda at, tapos nagkaroon ng palaking palaki ang isda by natural selection eh bakit nakakita ng pruweba ang mga siyentipiko na doon pa lang sa Cambrian period na sinasabi nila na pinaniniwalaan din ni Darwin kaya lang, hindi pa nakikita nung buhay pa siya. No? Eh nakita. Nagpapatunay, meron ng 80,000 species noon that will negate the theory of evolution and natural selection. Nakukuha mo yung sinasabi ko, kapatid na Daniel? Opo, kapatid na Elliot, hindi na po yan maatrasan din naman ni Darwin dahil nauna na yung kanya pong... Uh mga pahayag, pagkatapos ay na po ito, na mag-de-dispute uh, di doon sa kanyang claim, ano? Na ito po kasi, parang sinasabi niya na hindi po pwede yung mangyari na merong sabay-sabay uh, na merong ganito, na mag -e exist at mabubuhay. Eh ito po, ay nung makita po ito, eh nasa 80,000 Cambrian fossils po yung uh, pinapakita kaagad na ito, eh. Na nagpapatotoo nagpapamali doon po sa kanyang claim na hindi niya pwedeng sabihin na wala talagang uh, uh, intelligent designer na gumawa nito at lumika ng buhay nito uh, kapatid na Eli dahil yung kanyang pinapakita parang sinasabi niya na hindi pwedeng mangyari yan e kaso nga po na diskubre nangyari nga eh pwede mali si Darwin dahil meron nga pong pruweba na nangyari yon at nag-exist yon kapatid na Eddie. At ang prueba, hindi pwedeng i-deny ng mga siyentipiko. Pakinggan niyo, mga kapatid, itong trilobites. Pakibasa mo ito, kapatid na Daniel. Kasama yan doon sa mga fossils na nakita doon sa Canada. Basahin natin. Trilobites are extinct members of the Pylum Anthropoda to uh, which the modern insects belong. These creatures left a long and detailed fossil record in rocks beginning in earliest Cambrian and ending in the Permian. Trilobites were exquisite forms having elaborate segmented bodies, cephalized nervous systems with jointed appendages and the swimmerets, antennae and compound eyes. Because trilobites are extinct forms, we know very little of their life habits except for what we can deduce from association with other forms that do have living representatives and from careful reconstructions of the depositional environments in which they are found. Ano na, sasabihin mo ngayon, natural selection? Eh, yung trilobites na yan, ano na yan eh? Ang tanda na niyan eh, no? in the earliest Cambrian, in the earliest Cambrian period, no? Na noon, kung ang susundan mo, yung ideya ng evolusyon, ay eh, imposible mag-exist ito dahil napakaaga pa eh. Kasi nag-umpisa lang naman sa one cell. Bakterya daw eh. Sabi pa nga nito, isang professor na to. Professor pa sa Amerika eh. Tao raw galing sa ano. We came from bacteria. With gusto, sinasabi niya, tayo raw sa bakterya. Ito ang Cambrian fossils, including trilobites, existed in the earliest times of the Cambrian period. Hindi pa pwedeng i-allow noon yung natural selection at evolution kasi Cambrian period pa nga eh. Eh pero nagi exist na itong trilobites na ito, where exquisite forms having elaborate segmented bodies, cephalized nervous system, jointed appendages, and swimmerets, antenna, and compound eyes. How come na meron na nito? Very complex being na ito eh. na e nasa early Cambrian period pa ito eh. At doon sa Cambrian period, nakita nga sa Alaska, mahigit na 80,000 species ang na-preserve doon, ha? parang baka na, siguro nasa buga ng bulkan doon, nagkasama-sama sila sa isang lugar na mga layers ng bato, nakita yung kanilang mga fossils. Eh, Ibig sabihin, this will disprove the idea of evolution and natural selection. Kasi they existed all at the same time. The reason why they were fossilized na magkakasama sila sa isang layer of earth. Alam niyo, basahin na nga natin to kapatid na Daniel, the Cambrian Explosion. The Cambrian Explosion refers to the sudden appearance in the fossil record of complex animals with mineralized skeletal remains. Tamo, meron silang skeletal remains, meron sila talaga mga yung skeleton na na-deposit dun sa Cambrian Explosion na tinatawag on that particular place in Canadian Rockies na ang tawag eh Burgess Shale Rock at an elevation of 2,286 meter. Eh, Ikukonsider mo yung elevation niya, eh, dapat maniwala ka talaga mayroong mga ganito nang nag exist Hindi totoong nag-evolve lang. Ang nasa Biblia, ginawa ng Diyos ang lahat ng bagay at pagkatapos niyang gawin, kumpleto na, nagpahinga siya sa paggawa. Meaning, things coexisted. Sinabi ng Diyos, bukalan ng lupa ng mga kinapal na nabubuhay ayon sa kanyang mga espisi, no? ayon sa kanyang kanikanyang uri. Eh kaya makikita mo, nung lumitaw sila, Pare-pareho uh, nag-exist sila na hindi sila nag-evolve na mula sa pagiging bakterya eh naging spirogyra, spirogyra naging oh, maniwala ka mga kapatid. Para i-deny mo na mayroong intelligent designer na naglagay ng lahat ng bagay na ito, eh kalaban ka talaga ng Diyos para maniwala ka sa evolusyon at para maniwala ka sa Big Bang idinidinay mo ang nasa Biblia. You are totally an antichrist. Basahin natin sa Apokalipsis. Ang sabi nung mga dalawamput apat na matatanda at saka yung apat na nilalang lang na buhay. Na? Huh? 11 of the book of Revelation, Brother Daniel. Marapat ka, O Panginoon, Namin at Diyos namin na tumanggap ng kaluwalhatian at ng kapurihan at ng kapangyarihan sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kaluoban ay nangagsilitaw at nangalikha. Basahan na sa English. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. For thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created. For thy pleasure they are and were created. Created. They did not evolve. They were created. Thou art worthy, O Lord. And remember, who is speaking in this particular verse of the Bible? Itaas natin ito, kapatid na Daniel. or 9 brother Daniel, let us see the modern king james version because in the former version they rendered the word uh, zoo as beast no the original greek word is zoon a live thing that is an animal or a beast ang modern king james have changed the beast to living being because ang implication ng beast sa Biblia ay mali. Mali sa konteksto ng Biblia. Ang beast ay masama ang ibig sabihin sa Biblia. Kaya ang modern King James, itinranslate nila yan. 4.9, Brother Daniel, in the modern King James version. And whenever the living creatures gave glory and honor and thanks to Him who sat on the throne, who lives forever and ever. The 24 elders fell down before the one sitting on the throne, and they worshiped him who lives forever and ever, and threw their crowns before the throne, saying, O Lord, you are worthy to receive glory and honor and power, because you created all things, and for your will they are and were created. For your will or for your pleasure? They are and were created. Ang nagsasalita rito yung 24 elders. 24 elders that pre-existed before humanity. Kaya nga ang tawag doon, 24 elders. Eh, para kontestahin mo ito, that God have created everything for His pleasure and for His will, dahil ba tinanggap ng 90% ng scientist? Eh, totoo na sila. Hindi mo na ba papakinggan yung 10%? Eh, pag hindi ka makikinig sa 10%, magigim para ka si Pilato. Nung sumigaw yung bayan, ipakuyan sa cross. Eh, 99% yung sumisigaw, e eh, siguro lalabindalawa lang naman yung mga apostol at saka konti lang yung kristyano. Baka wala pa silang 1%. Oy, wag yung paku yan. Lang ang masama yan. And sigaw nung 99%. Pako nyo yan. O, pinako nga. Naniwala si Pilato sa kasinungalingan ng mga Hudyo at ng mga masasamang tao. Eh, ganun din na nangyayari ngayon eh. Is it a matter of numbers? To prove that something is true? It was proven that a majority may be wrong. But a chosen few, may be speaking the truth, the absolute truth. Ano ang punto ko, mga kapatid? Hindi ko 90% ng scientists daw naniniwala kay Charles Darwin sa Big Bang, sa evolution, di naniniwala sa Diyos. Mas maniniwala ako dun sa nalalabing 10% kasi mas reputable na mga scientists ito. Gumagamit ng utak. At hindi lang utak ang ginagamit, ginagamit nila ang utak ng Diyos ang thinking ng Diyos that everything came into being because there is an intelligent designer who designed and fine-tuned the universe and most especially our being. Yung ating pagkatao. Kasi nasa Biblia, God formed man out of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life and man became a living soul. Man did not evolve from anything. He was made directly from out of the dust of the ground. and that is proven scientifically that the very essence of our being is the Earth's crust, huh? the dust of the ground. With an intelligent designer, even designing the shape of our ears for us to hear as conveniently as can be. Ara ngayon, i-dismiss mo yung ideya na yan. No? I-dismiss mo yung may At ang paniwalaan mo si Darwin, kasama ka sa mga luko-luko na ang tao galing sa bakterya. Bakit? Eh may pruweba na, hindi matututulan ni Darwin kung buhay siya ngayon eh. Iaharap ko sa kanya eh. Sabi mo, evolusyon. Bakit dito sa Canadian Rockies na ito? 80,000 mga existing being na preserve dito pati skeleton nila. Ibig sabihin, hindi ito dumaan sa evolusyon. Talagang ganun na sila. Isa riyan yung tinatawag na trilobites that existed in the early Cambrian period. Yan ang sinasabi ng... Yan ay eh, discovery in science that will disprove the claim of evolution of Darwin. Tumanggap kayo ng tama tumanggap kayo ng tama. At hindi naman kayo nag-iisa pag tinanggap nyo tama. Kasama nyo ang mahigit na apat na pong presidente ng pinakamakapangyarihan bansa sa mundo na naniniwala sa Diyos. Kasama nyo ang daan-daang kristyano nung unang siglo. At kasama natin ang mga hayop, no? mga ibon, <laughs> Kasi lahat siya naniniwala sa Diyos eh. Yung mga ibon, mga hayop, naniniwala sa Diyos eh. At kasama mo rin ang lahat ng demonyo. Tanong mo sa akin, kapatid na Daniel, bakit? <laughs> bakit po, kapatid na Eli? Kasi walang demonyong atista. Kilala nila ang Diyos, kilala nila si Jesus. Never na sila'y mag-aatista. Tamo, sabi ng mga demonyo, Nakita nila si Kristo na pinuntahan sila. Sabi ka ng mga demonyo sa 8.29 ng Mateo. At narito, sila nagsisigaw na nangagsasabi. Anong aming ipakikialam sa iyo? Ikaw na anak ng Diyos, na parito ka baga upang kami iyong pahirapan bago dumating ang kapanahunan? Sabi ng mga demonyo, Oy, ano ba? ba't mo ba? Papahirapan mo ba kami bago dumating ang kapanahunan? Alam nila, paparusahan sila ng Diyos eh. Kaya lang, nakikiusap sila kay Kristo, wag mo muna kami pahirapan bago dumating ang kapanahonan. Kilala kasi nila ang Panginoon so Kristo. Pakinggan nyo sa gawa ng mga apostol. Kilala nila eh. Kilala nila, alam nilang ang medyos. Kaya walang demonyong atiste. Sa At paglunsad niya sa daong, pagdakay sinalubong siya na galing sa mga libingan ng isang lalaki na may isang karumaldumal na espirito na tumatahan sa mga libingan at sino may hindi siya magapos kahit ng tanikala. Sapagkat madalas na siya'y ginapos ng mga damal at mga tanikala at pinagpapatid-patid niya ang mga tanikala at pinagbababa-bali ang mga damal at walang taong may lakas na makasupil sa kanya. At palaging sa gabit-araw ay nagsisisigaw sa mga libingan at sa mga kabundukan at sinusugatan ang sarili ng mga bato. At pagkatanaw niya sa malayo kay Jesus, ay tumakbo at siya'y kanyang sinamba. At nagsisisigaw ng malakas na tinig na kanyang sinabi, Anong pakialam ko sa iyo, Jesus, ikaw na anak ng Diyos na kataas-taasan? kita'y pinamamanhikan alang-alang sa Diyos na huwag mo akong pahirapan. Tama mo yung demonyo? Ano ang pakialam ko iyo, Jesus? Ikaw na anak ng Diyos. Ba? Naniniwala siyang may anak ng Diyos at may Diyos, no? Kita'y pinamamanhikan alang-alang sa Diyos. Huwag mo akong pahirapan. Sabi ng demonyo. O, oh, tanong ako iyo, Meron bang demonyo na mga angahas umanib sa mga etista? Wala. Wala. Alam nila eh, nakikita nila ang mga espiritu eh. Espiritu kasi sila eh, mga demonyo na yan eh. Mga fallen angels yan eh. Alam nila dalagang may Diyos. Kaya lang, nakumbinsil sila ng tatay nila. <laughs> na mag sa Diyos, si Satanas. Ayon, kaya naging demonyo sila. Ang tanong, meron ba sa kanilang atista na maniniwala sa evolusyon at saka Big Bang at saka sa mga natural selection at saka evolution. Wala. Alam nila. Merong Diyos. May Kristo na anak ng Diyos. Kayo mga kapatid na katoliko, huwag kayo maniniwala na ang tao galing sa unggoy, galing sa evolution. May pruwebang sentipiko. Si Darwin mismo ang nagsabi, pag ay nakita mo na mga maraming species sabay-sabay na umiral, it will be fatal to the theory of evolution through natural selection. Si Darwin may sabi niyan, I would rather believe in the word of God even without physical evidence. Pagkaganyan na lang ang choice ko. Mas maniniwala na ako na ang tao ginawa sa alabok ng lupa kesa sa nanggaling sa bakterya. Uh, salamat po sa inyo mga kapatid na sumusubaybay. Salamat din doon sa mga tumututol. You have your own opinion. Bago po tayo umuwi, mga kapatid, magpasalamat tayo sa magita ng isang panalangin. Mga kapatid, Ama naming makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, pinasasalamatan ka namin sa mga aral na aming napakinggan upang kami po ay makaunawa ng iyong mga salita. Ama, sana po ay magpala ka sa mga sumusubaybay sa palatuntunang ito. Makarating ang pangangaral ng iyong salita sa lalo pang nakararami. Alang-alang na kami po ay makasunod sa iyong kalooban sa mga nalalabi pang panahon mga kaarawan sa buhay na ito na ipagkakaloob mo sa amin. Ama, tulungan mo po kami na sana'y magawa ang kalooban mo sa lahat ng araw ng aming mga buhay. Alalahanin mo ang mga naliligaw ng landas, ang mga nawawala ng pag-asa sa buhay. Bahala ka na po, Panginoon. Nagtitiwala kaming makapangyarihan ka sa lahat. Ikaw po ang may-ari ng amin, mga buhay. Sana, Ama, bago man lamang po kami pumanaw sa buhay na ito, ay aming matugunan ang dahilan ng pagkakalikha mo sa bawat isa sa amin. Sa iyo po namin inihahabilin ang lahat sa aming mga buhay. Kaawaan mo ang aming mga sangbahayan. Marami pong salamat sa iyo sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos sa mga nasa mga langit, ang biyaya ng pagliligtas at pagpapagaling ng ating Panginoong Heso Kristo at ang pakikipisa ng Santong Espiritu siya naong maghari sa ating mga puso. Magpakailan man. Amen.